guys! Welcome to Max Erin Family Vlog! So ayan, katatapos ko ng maligo guys. So sabi ng asawa ko, mag-vlog daw ako. Bali, may i-unboxing daw ako. So tignan natin kung ano yun. Da! Da! Where is the parcel? Give me! Hindi ko alam. Nag-order daw siya sa Mentra, pero hindi ko alam kung ano yung in-order niya. So tignan natin. Where is the parcel? Ay, Maria. So, ayan, sa Mentra siya. Ayan. What is this, da? You see? Ha? See na, check na. Give me scissor, please. I don't need. I will see. What is this? T-shirt. Para sa akin pala. Oh, di ba? Saan ka pa? Bodysuit. In fairness, pinag-shopping niya ako. So, ayan, bodysuit siya, guys. Tops. Oh. And then, aba, my shoes. Kids' shoes. Ayan. Ayan siya, guys. Ala, parang sa akin pala yung binili niya. Kaya pala sinabi niya sa akin na mag-vlog ako, mag-unboxing. Para sa akin pala. Akala ko kung ano yung binili niya sa Mentra. So, ayan, binilhan niya ako ng sneakers. Mahilig kasi ako sa white sneakers, guys. So, ayan. Mayroon na ako doon, dalawa. Pero, ewan ko, bakit binilhan pa niya ako nito. Ayan. Kids sneakers. Ayan, ang ganda. Try natin. Da, you shopping for me. Wow. Kasya kaya sa akin ito. Hindi kasi, ewan ko kung alam niyo yung size ko eh. I-try natin. Sandali. Makits. Ala, sakto sa akin. Aba, alam niya yun. Pero medyo masikip siya ng konti. Ayan siya. Diba? Ayan siya. May sapatos na naman ako. Mas komportable kasi ako sa mga ganito, guys. Ayan. Wow! Ang ganda! Ayan siya, guys. Ayan siya, guys. Eh! May shoes ako. Ayan. O, diba? May panggala na naman. So, nakasuot siya sa akin. TikTok tayo. O, diba? Sayaw tayo ng IU Challenge TikTok. O, diba? Mag-IU Challenge tayo sa TikTok.